Hello mga ka-Funtastic! So, for today's vlog, magluluto naman tayo ng Japanese udon. Ayan. So, ang mga kailangan natin para sa ating pagluluto, onion, bell pepper, shiitake mushroom, and garlic, and then pork strip. So, cut ko siya into strip and marinate ko na rin siya sa soy sauce, konting sugar, pepper, yun, and nilagyan ko din siya ng sesame oil. And then, nag-prepare ako dito ng konting gagawin nating sauce gamit ang oyster sauce, and then nilagyan ko lang siya ng konting sugar. And then, ayan, prepare din tayo ng pepper, sesame oil, kung sakali lang na magkulang yung lasa, ayan, ready na rin ang oyster sauce, and syempre ang ating black soy sauce. So, that's it. Let's start. So, ayan, mainit na ang ating kawaling gagamitin. Maglalagay na tayo ng mantika. Ayaw ko ng maraming mantika. And then, saglit para maluto yung ating mushroom. Mga ilang minuto lang. Ngayon, tatakpan natin siya hanggang maghiwa-hiwalay ang kanyang noodles. Sa mahinang apoy. So, mahinaan natin ang apoy. Okay. Simmer natin ng mga ilang minutes. Gustong-gusto ko ang may sesame oil para mabango. Ayan.
dadagdagan natin siya ng nagdagdag ako ng oyster sauce. Okay na yung lasa niya.